Mga kapuso, inaprubahan na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang aumento sa sahod ng mga manggagawa sa Ilocos Region. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Si Jay, magandang balita para sa mga manggagawa dito sa Rehiyon 1, mapa-agriculture sector man yan o non-agriculture sector. Lalo't inaprubahan na nga ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang aumento sa sahod. Ito yung matagal na hinintay ng mga minimum wage earner. 5 taon na bilang delivery rider ang 29 anyo sa si Albert mula sa Dagupan City. Kahit papaano, tumaas daw ang kanyang sahod sa 340 pesos na minimum wage sa Rehiyon 1. Pero ang arawang kita ni Albert, hirap daw pagkasyahin. Dapat parehas na. Parehas na sa Manila rate. Kasi kung concert dito, mataas na rin yung bilhin eh. Halos lahat sir, kailangan mo pera. Problemado rin sa maliit na kita ang truck driver na si Florendo. Kulang na kulang daw ang 340 pesos na minimum wage para sa pag-aaral at pagtaguyod sa kanyang 2 anak. Kulang na kulang. Nangungupahan pa ako ng bahay para maano yung mga gastusin sa bahay. Kulang na kulang yung kinikita namin. Ang hiling na aumento sa sahod ni na Albert at Florendo, aprobado na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Mula sa 340 pesos na minimum wage sa mga nagtatrabaho sa non-agriculture sector, gagawin ng 372 hanggang 400 pesos, habang nasa eksaktong 372 pesos ang magiging minimum wage ng mga manggagawa sa agriculture sector. Dumano-mano sa mabusising deliberasyon ang pag-aproba sa aumento sa sahod. So tinitimbang yan kasi kaya nga tayo doon sa wage board. Nandiyan ang representatives natin ng NEDA para ma-study nila ano ba talaga yung magkano yung ating sa poverty threshold natin. Si Jay, sa datos ng DOLE, dati umaabot lang ng 282 hanggang 295 pesos. Ito nga minimum wage na mga manggagawa na nasa agriculture sector dito sa Rehiyon 1. Pero sa bisa nga nitong inaprubahan na wage increase ay magiging 372 pesos na ito. Malaking bagay sa mga manggagawa na minimum wage earner dito sa Rehiyon. Ito nga wage hike, lalo't patuloy nga itong pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado at patuloy din yung pagtaas ng presyo ng petroleum products. Naiulat nga natin kahapon yung bagong inilabas sa suggested retail price ng DTI kung saan nakita dyan yung pagtaas ng presyo ng mga basic and prime commodities. Pero linawin lang natin na itong inaprubahan na wage increase ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ay ipapasa pa yan sa National Wages and Productivity Commission at saka itatala o ipapublish sa mga local newspaper ng 15 araw bago maging epektibo. At sa National Capital Region, aprobado na rin yung dagdag na 33 pesos sa sahod ng mga manggagawa nila, habang sa Visayas aabot naman sa 55 pesos hanggang 110 pesos ang dagdag sa minimum wage ng mga manggagawa diyan. At patuloy din yung pag-iikot ng Department of Labor and Employment at inspection nila sa mga business establishment para nga makita kung nasusunod yung mga regulasyon na kanilang ipinatutupad, kagaya ng pagbibigay ng tamang benepisyo sa mga manggagawa o sa mga minimum wage earner. Lalo't may mga report pa rin na natatanggap ang DOLE na may mga employers na hindi nagbibigay ng tamang benepisyo sa kanilang mga empleyado. CJ. Russell, ano ang naging basehan ng RTWPB sa pag-aproba sa minimum wage hike? Si Jay, kabilang nga din sa mga naging basihan at pinag-aralan talaga ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board yung socio-economic condition ng rehiyon, maging yung estado ng mga stakeholders sa mga probinsya katulad ng Pangasinan, La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte. At isinaalang-alang din at ikinonsidera ng DOLE itong ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at presyo ng petroleum products. At talagang yung pinaka-apektado dito ay yung mga minimum wage earner na halos wala na raw natitira sa kanila para sa kanilang pamilya. Si Jay. Nabanggit mo kanina, Russell, na matapos aprobahan ng board yung aumento sa sahod, iaakyat pa sa komisyon. May posibilidad ba na hindi maaprubahan sa level ng komisyon yon?
Si Jay, ayon sa Department of Labor and Employment, mataas naman yung chance na maaprobahan ito ng National Wages and Productivity Commission, lalo't yung mga ibang rehiyon ay aprobado na yung kanilang mga sahod. At talagang isinaalang-alang nga dito ng DOLE yung mga socio-economic condition at yung status ng mga stakeholders dito sa lalawigan, at panahon na raw talaga para itaas nga itong sahod ng mga minimum wage earner dahil nabanggit nga natin kanina na patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at itong presyo nga ng petroleum products, at talagang damay-damay na lahat. Lalo't kapag tumaas ang presyo ng gasolina, damay na lahat, pagtaas din yan ng presyo ng mga basic commodities. CJ. Very timely ito, Russell, dahil hindi pa natatapos yung pandemic. Pero kumusta ang job vacancies na alok ng DOLE para mapababa yung unemployment rate? Yes, si Jay, patuloy nga din yung paghahanap ng mga employers ng Department of Labor and Employment para matulungan yung mga jobless Pangasinense o yung mga walang trabaho dito sa Rehiyon 1. At maidagdag ko lang din na meron nga isasagawang job fair sa Santa Maria, Pangasinan sa May 20, at maraming mga trabaho ang alok dyan sa mga jobless na Pangasinense. At pinaka-in-demand daw pa rin ngayon yung trabaho sa mga BPO at trabaho sa mga manufacturing corporation. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.